Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po 104.7 IFM Dagupan. Kasama po natin sa linya, kausapin po natin, pabatiin mo na po natin po si Teacher and Sir Benjo Basas, ang chairman po ng Teachers Dignity Coalition. Magandang umaga po, Sir Benjo. Pagbati po ninyo. Yes, magandang umaga po. Good morning po sa mga taga-subaybay natin. Apo. Sir Benjo, unahin ko na po ito. 7,000 medical allowance sa 2025 pa po ibibigay. According po yan sa ating pong pamahalaan. Ano po ang reaksyon po ng TDC po dito? Well, una, syempre, kami dito po, we welcome this development. Ever since may sinusulong po natin yung maayos na benepisyong pangkalusugan sa mga guro. Mm-hmm. At ito po, hindi lang naman to sa mga teacher, lahat po ng government employees ay covered nitong ating nitong bago na medical benefits Opo. na nakatakdang ibigay po sa 2025. Pero this is in a form of HMO type. Mm-hmm. Wala namang, dun sa mga binabanggit na mga policies. Mm-hmm. Wala namang sinasabi na bibigay ito ng direkta sa mga guro. So all the more that this is better dahil ayon naman sa batas kailangan talagang bigyan ng medical check-up ang ating mga guro annually, and that is compulsory. Mm-hmm. And lastly, dapat it should be free, but for the longest time kami nagbabayad yan. Opo. So this is something that we really appreciate. Pero siguro let's just wait then for the details on these particular benefits po. Mm-hmm. Ang sinasabi nga po nila from 500 pesos medical allowance ng 2020, tumaas ito ng 1,300% sa darating po na 2025 na 7,000. Pero sa palagay po niyo, itong 7,000 na karagdagan po na nakalaan po sa diagnostic test ng mga guro ay sa medical po na ito na aspeto, sapat po ba ito o ito po ay kailangan pang itaas talaga? Well, una, sabi ko nga po kanina, ito ay in the form of MHO type, Mm-hmm. HMO Yes, type, na hindi siya naman talaga ibibigay. Kasi kung ibibigay sa amin na direkta, talagang kulang yan. Mm-hmm. Well, hindi pa rin naman natin alam how would this be implemented in the first place. Pero kung HMO, insurance ito. So ibibigay ito sa isang kumpanya, insurance company. Mm-hmm. Depende sa magiging coverage. Ang sabi nga namin dyan, baka pwede nga natin expand yung coverage at yung benefits under PhilHealth. Opo. Baka pwede nga yun, kesa dito, gagastos pa tayo dito nung 7,000 times, sabihin na po nating 1.5 million na civilian na employees. Medyo malaki po ito. Kaya sana individually maliit siya, gaya ng kung tinatanong mo, sir, ay talagang maliit ito, kasi baka yung mga HMO, hindi ko alam kung papatol dito. Anyway, but sige, tingnan natin. Kasi let's give a benefit of the doubt, sabi nga nila. Dito po sa panukala po na ito pong parating po na po na ito, medical allowance po ng mga guro. Pero anyway, Sir Benjo, napag-uusapan na rin po natin po yung health po ng mga guro po natin. Kamustahin lang po namin po yung inyo pong panawagan sa ating pong departamento na pagbabawas ng oras para po sa mga guro sa pagbabad po sa loob ng classroom. Kamusta na po ito, Sir Benjo? Ano pong progress po dito sa usapan niyo po with the Department of Education? Well, for several times, may binabanggit naman yung DepEd na magkakaroon ng modification dito, gagawing flexible. Diba? But so far, wala pa yan in a form of policy. And we're waiting actually. Ano nga kami, right now, kami ay nangangalap din ng mga pirma, na petition para dito, and we have actually presented 10 yung mga tawag dito, yung urgent na mga policies dapat na mapasok doon sa magiging
bagong polisiya ng Department of Education actually. No, well, it's Secretary Angara himself naman po ang nagsabi, no, na magkakaroon dito ng mga kaunting pagbabago, and we're still waiting po, no. Although nakakailang linggo na po tayo, no, mag-iisang buwan, 3 weeks na tayo, di ba? Pero medyo talaga, no, nahihirapan pa rin yung mga teacher. Mahirap mag-adjust, no? Ang tinatanaw na lang ng ating mga guro ngayon, yung mga pronouncements ng DepEd, no? Okay. Na hanggang sa kasalukuyan hindi pa po nagmamanifest ito pa. Opo. May mga ibang polisiya po ngayon po. Yung mga iba nagpahayag po ng openly, they are contradicting, or they are, some are contradicting, some are sang-ayon din po. Particularly yung pong pagbabalik ng mga decoration daw sa loob ng classroom. Kasi matatandaan po natin po ito, they want, yung nakaraang pagpanunungkulan po ng Secretary Vice President Sara Duterte, kung matatandaan po natin po, yung polisiya po na gawing simple yung loob ng classroom. Ngayon po, parang di-encourage, pero ang pakiusap ng mga ibang guro, payag kami, pero wag na itong idagdag pa na yung bang gawing contest. Kasi daw ito, parang gagastos pa sila, tapos yung mga iba ay mahihirapan pa. Ano pong reaction po ng TDC dito, Sir Benjo? Well, sa amin, we take the liberal stance on that. Kasi anumang problema, no, kung meron o wala, di ba? Basta ang sabi namin, ibigay ito doon sa pagdedesisyon, no, ng mga guro. Kasi lalo na sa primary, no, sabi ng ating mga kapatid na teacher ay kailangan nakikita ng mga bata yung mga signs, mga symbols, no, yung mga basic, no, na numeracy and literacy na mga posters or whatever, no. Bigyan natin sa kanila. No, yun lang naman po yung sa amin, no. Kasi ang ginawa po nung nakaraan, pinagbawal, di ba? Totally, no. Bawal talaga, no. Yes. Hindi rin naman sinunod, no, sa maraming mga pagkakataon. Dami kong pinupuntahan, meron pa rin naman, may diba? Decoration pa rin. Sabihin yan, kasi hindi naman to simpleng decoration lang, no. Ako, I'm for that, no. Alisin natin yung mga pagandahan ng kortina, pagandahan ng mga kung ano-ano na ginagastosan talaga, di ba? Sa amin, ang punto namin dito ay simple lang, no. Kung talagang gusto at kailangan ng teacher, no, sa tingin niya ay kailangan, bahala siya. Di ba? Pangalawa, no, hindi dapat obligahin, no, yung mga teacher na maglagay, no, ng mga ganitong mga, well, even decorations, no. Pangatlo, no, kung kailangan man, no, na nakita nung eskwelahan, nung principal, nung supervisor or whoever, na kailangan lagyan ng ganyan, abay, wag yung teacher ang paggastusin nila. No, parang yun lang naman po yung sa amin. Kasi ang worry dito ng ilang mga teacher, nakikita ko sa mga post, dapat daw wag nang ibalik kasi gagastos sila, di ba? Gagastos, tama. So, ang issue nila hindi no, Sir Mark, no, ang issue nila hindi yung decoration, hindi yung display. Correct. Ang issue nila yung gastos. Correct. Wag nating paggastos. Ipapaburden. Diba? Yeah, exactly. Opo, ganun po. Opo. Anyway po, Sir Benjo, gaano ka-importante po, napag-uusapan na rin po itong mga decoration, pero yung dagdag equipment sa loob po ng eskwelahan, for example, nakakatulong po ba talaga ng malaki itong mga telebisyon, ito pong mga ibang computer, mga ibang equipment na pwedeng gamitin po sa loob ng classroom rather than investing in decoration, sir? Kailangan talaga, no, right now, no, nakikita ko sa mga post ng mga teacher, nagre-raise sila ng pambili ng TV, di ba? Yes. Ng electric smart fan. TV, no? Kahit electric fan nga po, opo. Importante po kasi yan, ano. Ngayon kasi, di ba, yung mga lessons natin, ano, medyo pumapasok tayo na, no? Yes. Well, in the past years po, no, ay pumapasok tayo dun sa digitalization, ano po, no? Nung ating pag-aaral at well, malaking tulong din, no, sa mga bata at mga guro natin. So kailangan natin ng mga ganyan. Sana nga, no, hindi naman natin pinapangarap na lahat ng classroom natin sa Pilipinas ay maging yung tinatawag na e-classroom, no. Yes. Pero at least yung mga basic lang, no, ng mga facilities, no, equipments, no. Projector sana, no, smart TV, no. Yung smart TV mukhang
okay na yun no? Kasi ang projector medyo may hassle. Yes, so sa setup. TV, okay na no? Basta tsaka may laptop yung teacher natin. No? At minsan naman, hindi naman kailangan, kung smart TV nga yan, through cellphone, na ipepwede na. Diba? Maganda sana, pag gano'n. So, doon sana mag-invest yung ating gobyerno. No, at yung mga teacher naman po natin, maiwasan naman po na pag-gastusin yung mga teacher. Imagine sa 5,000 for the whole year, for the entire year na ibinibigay sa amin, diyan na namin kukunin lahat yung tinatawag natin na cash allowance, o teaching allowance, o ito allowance natin, yung binabanggit mo kanina, na 5,000 pesos. Actually, diyan pagaling yung Diyan pa kukunin yung yung 500 pesos para doon sa medical check-up. Naka po. Ini-imagine ko, Sir Benjo, kung paano pagkakasyahin po ito ng isang guro. Ayun na talaga pagkasyahin. Opo. Anyway, mapunta naman po tayo dito sa EDCOM 2 na sa palagay niyo po ba ito ay makakatulong po ng malaki para po sa pagpapaunlad at pagpapayabong po ng ating pong mga future professionals na mga estudyante. Pagdating po dito sa coordination po ng mga concerned agencies po, kasi ito po yung sinusulong din po ni Deputy Secretary Sonia Angara, ito pong pagpapalakas ng EDCOM 2 at yung pong decentralization po nitong para po at least yung po mga coordinated po ng mga bati po ay magkaroon po ng cluster po talaga in support para po sa ating mga estudyante. Sir Benjo. Nakita naman na yan dati pa, na parang walang, kasi nag-try focalize tayo, nung education sector natin. Opo. Meron tayong CHED, meron tayong TESDA, and of course yung DepEd. Ang problema natin, sa maraming mga pagkakataon, ay parang hindi sila nag-uusap. Parang yun, kaya itong naisip po na magkaroon po tayo ng ganito. Na magkaroon po tayo nung parang cabinet cluster education. Para sa amin, wala namang problema dito, although hindi naman ito namin nakikitang urgent. Pero, madali lang naman to kasi lahat naman sila ay nasa ilalim ng Pangulo. This is executive. And lahat ng head of the agencies na iyan ay appointees ng presidente. Di ba? Yes. So, pero sige, tignan natin. Wala namang panibagong gastos dito. Guided naman sila ng EDCOM nung education joint education committee na mamamahala doon sa oversight and we have a very dynamic EDCOM executive director si EDE at maganda naman sa tingin namin. Pero dapat expand pa natin kasi ang binabanggit lamang doon ay DepEd, CHED, TESDA. Opo. Tingin namin dapat isama pa nga yung DSWD dahil mula doon sa anong tawag dito, doon sa ating mga bata na mga maliliit yung yung early childhood Opo. Care and Development, yung ECCD. Yan ay nasa yung ating mga daycare centers, yan ay pinatatakbo ng mga LGU at ng DSWD. Yes. So, yung LGUs, DILG perhaps, and mapasama. Ang laki. Yeah, ang laki ng trabaho nila dyan. In fact, yung DILG rin ay kumukumpas din yan doon sa mga local school board through our mayors and governors, local chief executive. So, mga ganon. Yes, isang manifestation nga yan, sabi nga namin, pati yung schedule ng klase natin, iba-iba, di ba? Sa private schools, correct. Iba, di ba? Iba. Oo, sa mga kolehiyo, iba-iba din, biruin mo, mula June, mula April, hanggang August, may mga graduation tayo. Yes, merong diba? may discrete, tawag ito, may difference mo, walang uniformity yung wala nang unit team. Joke lang. Now, anyway po, Sir Benjo, mapunta lang po ako dito sa usapin po ng paghahanda po ng midterm election. Ano po ngayon ang nakikitang challenges po ng Teachers Dignity Coalition sa paggamit po ng COMELEC sa mga teachers na naman po natin para sa BEI po?
At ano po yung panawagan po kung sakali ng TDC sa gagawin po na, for example, talagang ito i-utilize po ulit po mga teachers po natin para po sa parating po na midterm election? Yes sir, no, in fact itong ating election duty, no, ay hindi na ito hindi na ito yung kagaya ng dati na ano talaga, no, na required, no, sa ating mga guro. Ngayon hindi. Opo. So meron na tayong option, no, pero ang first option ay mga teacher din syempre. No? Yeah. Kaya naman na parang ganoon pa rin no, lumalabas yung mga teacher pa rin naman ng nangunguna, no. Pero we had actually, no, several meetings, no, with Chairman Garcia before pa, no, tungkol po dito, at naisusulong naman namin itong mga ilang mga usapin, no. Kaya po kami ay optimistic, no, na yung mga pinag-usapan namin with the COMELEC chair ay magiging bahagi ng mga policy, no? Like yung mas mataas na compensation, kasi 'di ba? Yes. Maalala mo, isa sa mga unang nabito yan ng ating pangulo ay yung aming isinulong, no, na exemption sa tax, no, doon sa election duty honorarium. No, na nakakalungkot dahil ang tagal mo nilaban, no? Tapos ibibito lang. Pero Sir Benjo, wala po bang mga pending pa na obligation ang hindi pa kunyari, for example, wala pa ba kayong natatanggap din na hanggang ngayon hindi pa bayad? Baka mamaya may hindi pa bayad diyan Mag-i-election na naman tayo. Wala naman. No, wala naman. Well, tignan natin, baka nga meron, no? Pero sige, magtatanong tayo. Opo. Sir Benjo, last na lang po, no. Yung reaction po ninyo, kasi isa po sa focus po talaga ng administrasyon po ngayon, pataasin po ang ating pong ranking when it comes into critical thinking, sa pagbabasa, matematika. Sa palagay nyo po ba, makakatulong po itong 10 milyon na ilalaan po ng Office of the Vice President sa libro na ipapamahagi, kasi naging mainit po itong diskusyon kahapon sa Senado dahil lang purpose daw nung isang kaibigan makatulungan na magbasa at magsulat po ang ating ma-inspire na magbasa at magsulat ang ating pong mga kabataan. Well, we have the National Reading Program, no. Alam naman natin na kapos yan, na hindi pa talaga yan maayos na nai-implement, no. In fact, ngayon ay part siya ng National Learning Recovery Program ng ating Department of Education, no. Sa tingin namin dapat yun ang bigyan ng focus, no. Itong isang particular, no, na libro o babasahin, ay pwede naman talagang makatulong, no. Pwede naman talagang makatulong, no. But mind you, marami tayong mga pwedeng basahin. No, marami tayong mga sulatin, o mga babasahin na pwede nating ipabasa sa mga mag-aaral natin, not specifically or particularly would pertain to etong libro, no, na binabanggit na itong isang kaibigan, no. Ako kasi kung si VP Inday, no, ay talagang gusto, no, na magkaroon ng ganyan, na matuto magbasa ng critical thinking yung mga bata, no, pwede nating magamit, no, yung 10 million, no, sa ibang mga program, no, like magbigay tayo ng grant, no, doon sa mga pinakamahuhusay ng mga teacher, no, na pwedeng gumawa ng the same libro, no, na the same short story for children or children's book, no. Baka pwede yun, no. Wag na kasing tama naman yung binabanggit niya na napopoliticize, no. Yes. Pero hindi naman yun dahil ayaw lang sa kanya ng mga tao, no. Dapat maunawaan ng lahat, no? Maunawaan din niya, no, na siya ay politiko, no. At nasa yugto tayo, no, na kailangan nating makita, no. Dapat nga purihin niya itong mga pumupuna dahil that's critical thinking, by the way. Yeah. Diba? Why would you spend people's money for this? Diba? So sa tingin ko dapat pa nga magpasalamat tayo, no, doon sa mga nag-raise ng mga ganitong issue, at yung 10 milyon ay ilagak na lang, no, ilaan na lamang. Kung talagang doon ay ilaan na lamang ito, no, doon sa isa yan, doon sa pagbibigay ng grant, no, sa mga magagaling na mga teacher,
no, na pwedeng gumawa ng mga ganitong uri ng materials, yes, no, para sa ating mga bata or some other needs, no, kasi ang dami talagang problema ng DepEd, di ba? Correct. Ang daming problema ng DepEd, no? Kung reading program ang gusto natin, pwede tayong mag-train, no, ng mga teachers, no, para doon sa yung, alam mo, meron tayong by the way, no, Sir Mark, meron tayong tinatawag na reading teachers. Ayun, no? opo. Parang elite itong mga ito, no? parang elite forces ito kumbaga sa mga security, no, mga police, di ba? Ito yung mga merong, sabihin na natin, no, natural na talent, no, na para makapagpabasa sa mga bata. Di ba? Okay. Sa bawat eskwelahan natin may ganyan. Lumulutang yung mga yan, lumulutang, no? Tapos kailangan natin ng DepEd ay i-harness, no, itong talent na ito, no? Paano gagawin yan, no? So merong mga programs, no, in partnership with other institutions, no, like siguro I would cite one, no, Pasig City, no. Meron silang reading program, yung DepEd Pasig City, no, in partnership with Philippine Normal University, no, kung saan train nila, no, yung mga magagaling, no, na mga teacher nila doon sa reading, no. So baka ganoon, no, yung 10 milyon na to, ang layo ng mararating nito. Napakalayo po nung mararating nito, no. Kung we only have ilan ba tayong regions, no? 16 regions sa DepEd, 17 kasama BARM, no? So well, maliit, no, pero malayo yung mararating kung bibigyan lang natin halimbawa kahit pa sabihin natin na 500,000, no, per region, no? Correct. Yeah, tapos tignan natin, magagastos natin ng mabuti yung pera, no, na makukuha natin yung optimum, kung hindi man maximum na objective nitong sinasabi po na ito, no, na layunin kung bakit merong isang kaibigan na book. Isang kaibigan. Anyway, Sir Benjo Basas po, Chairman po ng Teachers Dignity Coalition. Sir, maraming salamat po for taking our call and ingat po sa pagpasok po. Opo, maraming salamat din. Akala ko dating kaibigan yung title. And may series pa daw yun, Sir Benjo. Ang susunod daw kung paano nagtaksil yung isang kaibigan. Yun na yun. Yung ex na dating kaibigan. Sige, sir, maraming Sir, salamat. salamat po, Sir Benjo. Idol, susunod na po ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Kasama niyo pa rin po, Idol Mark Espinosa. At kasalukuyan nakikita niyo pa rin po sa ating pong live din. Ito pong live feed mula po kay Joseph Macaraeg na yung nasusunog po na Old Public Market po ng San Carlos City, Pangasinan. So ayan po, na nagtutulong-tulong yung mga BFP. Nakita natin kanina yung isang BFP po ng fire truck ng Pozorobio, Pangasinan. Diyan na rin po para tumutulong. Anyway, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Susunod na. Impormasyon